amigos. So ngayon, ang gagawin ko is tuturuan ko kayo kung paano maglagay ng hashtag sa ibabaw ng title nyo, sa title ng video nyo, no. So bago tayo mag-start, amigos, no, please don't forget to subscribe, like, share, and don't forget to comment below. So yan, so let's start. So ito na, amigos. So ngayon, pupunta muna tayo ngayon sa YouTube channel niya. Wait. Ayan. So, amigos, ipapakita ko muna, no, yung video ko na walang hashtag na nakalagay. Saan ba yun? So, ito. Ayan. So, nakita nyo naman, no, walang hashtag na nakalagay. So, balik na naman tayo. Pindutin nyo lang itong manage videos. Ayan. Ayan. So, pipindutin ko yung piniplay ko kanina. Itong try not to laugh challenge ko na vlog. Ayan. So, nakita nyo, no, may title, description, yan, thumbnail, yan. So, dito tayo maglalagay sa description, sa may baba. Sa may baba, sa description, yan. Ibaba nyo lang ng ibaba, dyan. Yan. Pagkatapos, dyan kayo mag-type ng hashtag. Ang lalagay ko is hashtag try not to laugh challenge. Ayan. So, may nakalagay na save sa ibabaw. Yan, nakita nyo yan? Save. So, isi-save ko muna, no? Yan. So, may nakita kayo sa baba. Changes, save. Yan. So, babalik muna ako, no? Kung nalagyan ko na ba ng hashtag yung videos ko. Yung video ko, rather. Ito na. Yan. So, as you can see, no? Teka muna, i-zoom in ko. Yan. So, may nakalagay na try not to laugh challenge. Easy lang po ito, amigos, no? Basic lang po ito.